dito. Masarap nga pero up now. Bibigay niyo yun, no? So, yung plastic so. Gamay ka shot out dito. Ano naman yan, Jun? Lahat mega shot out, no? Mga sharp ba dyan? Yahoo! Yahoo! Yan. Oh. Labo lang mo, Choy. Ayaw po yun. May ginagawa yata yung mga doon. At dito ay bili yan ng ulam at kasuki natin. Di ba tayo bibili? At itong ano kasi tawag nito? Nakalimutan ko na. Bakery. Bakery. Kala ko kasi kung ano yun. Tayo dadaan mo na sa ibang daan, mga kagingging. O sa ibang daan. Sa main road tayo ngayon. Woo! Let's do it! Labo lang. Dito tayo dadaan? Yan, dito. Masikip po. Masikip dito, pero sila natin yung bahay dito. Dumaan na tayo. Ano ito? Laging bahay. Nga, sobrang ganda. Sobrang sikip dito, pero try natin kasi Ngayon lang tayo ulit nakapasok. ngayon lang tayo pumasok dito. Wow! Wow, madami nga. May hamster. Ah! Wow, Woo! tinatawag na Ano? copyright music. Yan. Ang daming hams pala dito. Napa. Daming hams. Oh, yung bahay dito din, no? No? Grabe yung mga bahay dito. Parang ano na rin, subdivision na yung mga dating nila, no? Choy, no? Yung pinapasukan natin. Oo. Yan o. Pero dikit-dikit, no? Dikit-dikit yun dito yung mga bahay nila, no? Walang social distancing dahil nakakahawa yung bahay rin nila. Ang galing! Ang galing! Tara na. Ay, da. Uy, yung kotse natin, Jing. Ay, ganda. Ginagamit ng iba? Ang ganda naman. Napa, ang ganda. At tayo yatin pinapauna, tara na. Oh no. Ay, nako. Yeah. Dumaan siya sa may gilid, Ana. Ana. Parang sports car nga rin yan. Ito yan, eh. Ana. Parang big time. Ayan. Kulang na lang yung pintura ko. Dito tayo sa shortcut. Sana dun tayo dadaan sa kabila. Kapila. Yan, Choy. Ito, nandito kami ngayon sa Bulaon Settlement, San Fernando, Pampanga. Baka kailangan mong gamitin kung U-turn. Welcome to my vlog. Si ate, mega shout out sa'yo ate at nagbe-wedding. Mega shout out! Nanunina. Ay, gire. Ay, may pa-delivery yata si kuya. Shout out pala sa'yo ate, no? Ay, nako, delivery. Delivery boy. Delivery boy. Walang masyadong taong dumadaan dito. Paano nangyari yun? Ang kakapal na mukha nyo. Yan o, tao. Yan, aray. Bako-bako kasi dito sa daan na to. Ay, mga wedding o. Mga wedding. At tayo ay saan tayo pupunta? Yan? Yan, nandito sa San Fernando Heights ulit. Shout out sa mga San Fernando Heights. Shout out. Shout out sa mga viewer natin na walang sawang hindi nag-click ng ads. At syempre, Ano? let's go, Choy. Choy. Choy daw, Choy. Ang ganyan, Choy. Choy. May basketball dito, oh. Basketball team. Basketball. Yun, no. At ito naman yung market. Ano kasi ito? Ganyan, Osi. Save. Ochi. Chip. Ay, Oh, mas mahal yan. yun. Ang sarap nga Yan, naman, hindi pero nagbibigay mahal. naman yan. Masarap nga pero mahal. Up now. Hindi nagbibigay ng ano, no? So, ng plastic, so, Bakit? oh. Ano Kaya na? mga OC.
At nandito na kami sa main road. Let's go! Ulan na! Ulan na! Gulat. Gulat ng aming dribble. Sige lang, sige hataw. Hataw ka ng hataw. Sigaw mo. Woo! Gabon! At uulan na! Wow! Uulan na! Woo! Ba't ako na naman? Nagbibiro lang ako. Uulan na! Uulan na! Raining on the rain. Hey! Tayo? Ay! No! Binig ka. Sige, papadimanda kita kay Rapi Tulpo. Si Rapi Tulpo. Oh, malapit na kami sa aming destinasyon. Papa Tulpo. Kami uuwi na. Oo, uuwi na kami. Uuwi na. Pag hindi kayo umuwi, wala kami tutulugan. Ay, ito ang laki na ito. Siyempre, wala tayong tutulungan. Yan. Pagkita mo yung ating Lugar. ating daan. Yan, ang ganda ng aming daan. Buhay probinsya. Oo. Huwag niya akong gaganyanin, Papa Rapi Tulpo ko siya. Tingnan niya lang hinahanap niya. Yan ang vulcanizing shop, oh. Woo! At umuulan na! Aambon na! Hindi natin dala yung ating Shield tuloy. Ay, alam! Hindi ko alam. At umaambon na. At tayo na sa Sapa. tapa ng barangay Malpiti. Oo, Malpiti ka tawag dito ay na. Woo! Yan na. Woo! Isigaw mo! Ano ba? Labon! Alabul! Labon! Tayo inuubo yan. Ating daan, sana pinakita mo din. Ha? Pinakita mo sa ating daan. Di na tulad. Woo! Anong magandang daan, yung pinapakita geng-geng. Sino yan, sana din? Hindi, di naman niya si Ate Annabel. Ayaw nga siya nga. Shout out na lang sa'yo, Ate Annabel. At umuulan na. Umuulan na. Woo! Yay! Banding! Ah! Sige. At ang water station ko yan, hindi alam. Yung nanggagaling, kasi tawag dito pa, yung, kasi, ayun na, Yahoo! yung tubig, water. Water. Oh, dito nanggagaling ating tubig na sa kanal. Yun. Wag kang ganyan, uy. Uy, sarsosa. Ulang. Ah, labol. Lalalala. At mega shout out. Ito ang ating Malpiti ko. Malpiti. Anji, para makaipon tayo, Ji. And Malpiti. Yeah. Mega shout out. Tara na, type away. Ah. Oh no. Oh no! Oh yes! Oh no, oh yes. Nabubulunan ako. Ah. Tara na, let's go. Ay.